Hi guys! Welcome back to my channel. This is Wayne X TV. Papakita ko sa inyo ngayon ang mga keyboard shortcut sa Windows 10. So kung Windows 10 ang gamit nyo, panoorin nyo ang video na to hanggang sa dulo. Yun na nga guys, naipakita ko sa inyo ang mga keyboard shortcut sa Windows 10. At kung nagustuhan nyo ang video na to, huwag kalimutan i-click ang like and subscribe button. At i-click nyo rin ang notification bell at ilagay nyo sa all para ma-notify kayo sa mga bagong videos ko. And thank you so much for watching and see you in my next video.